Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Lindon. Taong 1971, Basilisa, Isla ng Dinagat. Sa lugar kung saan ipinanganak itong si Lindon, nabuhay ang isang kwento ukol sa isang matandang naghahanap ng mga magiging kasambahay nito. Sinasabing naninirahan ang matandang yon sa isang makapal na ulap na kadalasan namang yumayakap sa rurok ng isang bundok di kalayuan sa baryo. Maraming usap-usapan ang kumakalat ukol sa misteryosong taong yon at sabi-sabi ng mga matatanda sa kanila, sino man ang natitipuhan ito bilang isang manggagawa, binibigyan nito ng hindi masukat na yaman sa oras na tapos na yon sa isang taon nitong pagtatrabaho. Ang mga kasambahay namang hindi nito natitipuhan, walang ibang madadala kundi isang sakong uling na ang dumi nito halos dumikit na ng husto sa kanilang mga katawan. Ayon pa kay Lindon na sa paglipas ng mga taon, nagsilbi yung panakot sa mga bata para maging mabuti sa kanilang mga kapwa. Itong mga panahong ito, nasa edad 18 taong gulang itong si Lindon. Dahil sa kapos ang kanyang pamilyang pinagmulan, kaya na may maaga pa lang, mulat na siya sa realidad ng buhay. Ayon sa kanya, kung hindi siya makakapagtrabaho sa murang edad, wala siyang kakainin. Yung kaya kasing kitain ng kanilang ama sa buong araw nitong pagtatrabaho, halos kulang pa sa mga kapatid niyang sumunod sa kanya. Dahil dito, iisang bagay lamang ang naisip niyang gawin at yon ay magsakripisyo. Bagaman mahirap ang mga gawain sa bukid, masaya naman siya kahit papaano, lalo na't marami siya doong nakilalang bagong kaibigan. Kagaya ni Lindon, marami rin doong batang nagbabanat ng buto dahil na din sa hirap ng buhay. Minsan kapag wala silang trabaho, pinipili nilang mangisda upang makakuha ng mauulam para sa kanilang pamilya. Para maging magaan ang kanilang mga trabaho, pinili nilang magsama-sama. Sa lahat ng aspeto nagtutulungan sila at sinisiguro nilang patas ang kanilang hatian bago matapos ang araw. Iniiwasan din nilang magkaroon sila ng tampuhan gawa ng naniniwala sila hindi yon makakabuti sa kanilang samahan. Habang tumatagal ang ganoon nilang sitwasyon, natututunan naman nilang magsaya sa kung anumang maliliit na tagumpay na nakakamit nila. Sa kanilang magbabarkada, syempre, hindi roon maiiwasan na magkaroon sila ng isang matalik na kaibigan. Dahil sa 10 sila noon, meron silang isang bukod-tanging kaibigan na pinagsasabihan ng kanilang mga hinaing. Hindi naman yun problema sa kanilang pangkat, lalo pat yun rin ang desisyon ng nakakarami. Isang hapon, kakatapos lang ng trabaho nila Lindon sa bukid. Dahil sa dami ng kanilang ginawa noon, minabuti muna nilang magpahinga sa gilid ng sinasakahan nila. Habang pinagmamasdan nila ang buong paligid, meron silang nasipat na isang matandang babae na naglalakad. May hila-hila yung isang malaking sako at sa estado nito, tila bang hirap na ito. Pagsilay naman doon ni Lindon, agad naman niyang inabisuhan ng kanyang kaibigan na yon ay tulungan. Subalit, nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, napabuntong hininga lang naman ito habang sumasagot sa kanya ng, "Minsan, Lindon, hindi rin masamang unahin mong sarili mo. Nakikita mong pagod na tayo. Tutulong pa tayo sa matandang yan. Hayaan mo na yan. Trabaho niya yan eh." Nang marinig naman ni Lindon ang sinabi nito, hindi naman niya yun pinansin dahil labag sa kanyang konsensya ang makakita ng ganoong bagay tapos wala siyang gagawin. Sa paglapit niya sa matanda,
Masaya naman niya yung binigyan ng tulong kahit namamaga na rin ang kanyang mga palad. Nang masipat naman yon ng kaibigan niya, patabog naman yung lumapit sa kanya para siya ay tulungan. Ayon kay Lyndon, masama lang ang pag-uugali nito pero hindi siya nun natitiis. Makalipas pa ang ilang minutong pagpapasa nito, nadapo na nga sila sa isang lugar kung saan medyo may kalayuan na ito sa sakahang kanilang pinanggalingan. Pagsilay naman nila Lyndon na malapit na sila sa paanan ng bundok, doon na sila nagsimulang magtanong sa matandang babae. Dahil sa hindi naman yun sumasagot sa kanila, wala naman silang nagawa, kundi ituloy ang pagtulong. Sa isip-isip ni Lyndon, nandun na lamang sila, kaya bakit hindi na lang nila ituloy ang kanilang mga nasimulan? Maya-maya pa, pagdating naman nila sa kalagitnaan ng bundok, doon na inilahad ng matanda sa kanila ang lokasyon ng bahay nito. Pagturo nito sa isang malaking ulap na nasa itaas ng bundok, nakangiti naman yung nagwikas sa kanila ng, "Nakatira ko sa ulap. Kayong dalawa, napili ko kayo bilang bagong kasambahay ko. Mamaya pagdating natin sa bahay, sasabihin ko sa inyo ang aking patakaran. Huwag niyong alalahanin ang inyong pamilya. Meron ako dong iniwang magpapalit sa inyo. Tayo na, para makapagpahinga na tayo." Dahil sa sinabi nito, hindi namang maiwasang kabahan nila Lyndon. Ang tanging naisip kasi nila noon ay yung kwento ng matanda sa kanila ukol sa isang bahay na nakatayo sa ibabaw ng ulap. Akala nila purong kwento lang ito, kaya na may hindi nila lubos sukat akalain na yun pala ay totoo. Matapos naman nilang marinig ang sinabi ng matandang yon, wala naman silang ibang nagawa kundi ang sumang-ayon. Bata pa lamang kasi si Lyndon, alam na niya ang nangyayari sa mga kasambahay nito sa oras na sinusuway ang alok ng matanda. Ayon sa kanya, na ang iilan sa mga tumakas na kasambahay, kung hindi nababaliw, nawawalan mismo ng wisyo. Ang iilan sa mga ito, natatagpuan na lang ding patay sa mga kakahuyang milya-milya ang layo mula sa kanilang mga pinanggalingan. Dagdag pa niya na, ni isa sa mga taong yon, walang nakaligtas matapos tinangkang tumakas sa babaeng nagmamay-ari ng bahay na nasa tuktok ng ulap. Pagkaraan pa ng ilang minutong paglalakad, unti-unti na nga nilang narating ang tuktok ng bundok. Hindi naglaon, pagtagos nila sa ulap na nakapatong doon, tumambad sa kanila ang isang maliit na kubo na pinaliligiran ng isang napakagandang bakuran. Paglalarawan ni Lyndon sa lugar, para yung paraiso kung titingnan. Napakasimple ng bahay pero lahat ng kailangan mo makikita mo roon. Ang mga pagkain ng matanda, kusang tumutubo sa kusina na para bang inilalagay ito ng kung anong nilalang. Sa unang pagpasok nila sa kubo ng matanda, unang bumungad sa kanila ay yung mga muebles nitong may bahid ng ginto. May dalawa rin yung pusang alaga na lumuluha ng mga diamante. Ang mas ikinagulat pa noon nila Lyndon, habang naroon sila noon sa loob ng bahay, hindi nila nararamdaman na sila ay gumagalaw. Sa pag-upo nila sa sala, mahinahon naman silang hinarap ng matanda. Pagkaupo naman ito, inilahad naman ito sa kanila ang mga trabahong kinakailangan nilang gampanan sa pamamahay na yon. Ayon dito, tuwing umaga wala silang ibang gagawin kundi ang maglinis at magluto ng kanilang mga makakain. Sa tanghali, maglalabas sila, magwawalis sa bakuran at magpapakain sa mga alaga nitong pusa. Tuwing gabi naman bago sila magpahinga, siguraduhin nilang wala na silang naiwang gawain. Huwag rin nilang kakalimutang mag-almidor sa lahat ng kanilang mga nilabhang kasuotan. Dagdag pa ng matanda na sa loob ng isang taon,
hindi magbabago ang napagkasunduan nilang trabaho. Kapag nagawa rin nila ito, makakauwi sila ng mapayapa, bitbit ang kanilang mga premyo. Mariinding inilahad ng matanda sa kanila na ang pinakaayaw nito sa lahat ay yung traidor at magnanakaw. Nagkalat sa kabuuan ng bahay ang mga ginto, pero ni isa sa mga ito, hindi nila maaaring dalhin o itago. Pagkalahad naman ito sa kanila ng matanda, masaya naman yung nagwika sa kanila ng, "Sa ngayon, ituturing ko muna kayong mga bisita ko. Bukas na tayo magsisimula. Gawin niyo munang komportable ang inyong mga sarili sa bahay na ito." Matapos naman itong makapagsalita, dali-dali naman sila nitong dinala sa kanilang mga silid. Pagpasok naman nila sa isang kwarto, doon bumungad sa kanila ang 2 lumang papag na parabang minsan ang tinirhan ng kung sino. Nagkalat din sa lugar ang alikabok, indikasyon na hindi ito nalilinisan ng matanda. Sa paglalim pa ng gabi, pakiramdam nila nasa kung anong lugar lang sila. Kahit ilang beses kasi sila noong sumilip sa bintana, wala silang ibang nakikita kundi ang napakalapad na patag na lugar. Pagkaraan pa ng ilang oras nilang pagmamasid, tinawag na sila ng matanda para sa kanilang hapunan. Dahil sa nagugutom na noon sila Lindon, dali-dali naman silang pumunta sa kusina para kumain. Sa pagdating nila sa lugar, doon bumungad sa kanila ang mga pagkaing buong buhay nila, unang beses pa lamang nilang makita. Noong una medyo may pagdududa pa sila, pero dahil sa bango ng mga pagkain yon, unti-unti na rin silang nalunod sa pag-aasam nilang kumain. Lumipas ang gabi. Nagkaroon ng magandang pahinga si Lindon at ang kaibigan niya. Kinabukasan, bago tumilaok ang manok, gising na sila, matyagang gumagawa ng kanilang mga trabaho. Sa kanilang unang araw bilang katulong, parehas silang masipag na dalawa. Tuwang-tuwa naman noon ang matanda, gawa ng wala yung ibang iintindihin maliban sa pagsusulsi nito ng mga damit. Habang nasa kasagsagan noon ng pagtatrabaho sila Lindon, maigi naman nilang pinagmatyagan ang gawain ng bawat isa. Kung nahihirapan ang kasama niya, tinutulungan niya ito sa paghahangad na parehas silang mag-uuwi ng pabuya. Pero dahil sa kabutihang loob ni Lindon, sinasamantalayo ng kaibigan niya. Tuwing umaga, imbis na magtrabaho din yon, huli na ito kung gumising dahil sa nakadepende yun sa kanya. Hindi lang yon, parang inaako na rin ni Lindon ang kabuuang trabaho ng bahay. Gayunpaman, kahit nahihirapan siya, hindi niya pa rin ipinagkakanulo ang kanyang kaibigan. Mas pipiliin niyang mahirapan kesa traidorin ito sa matandang babae. Sa loob ng 3 buwan, mag-isa lang noong nagtatrabaho itong si Lindon. Tuwing sinasabihan niya ang kaibigan niya, ang palagi nitong bukang bibig sa kanya ay ang paghahangad nito na makauwi. Dagdag pa nito na ayaw na nitong magtrabaho pa para sa matandang babaeng wala namang kakayahang magsweldo sa kanilang dalawa. Nang marinig naman yon ni Lindon, pilit naman niya yung binubulungan na maging maingat ito sa mga bagay na kanyang sinasabi. Naniniwala siya na kahit malayo sa kanila ang matanda, may kakayahan yung marinig ang anumang usapan nila. Pero kahit binalaan niya na yon, naging sutil pa rin ito at patuloy nitong hinangad ang mga bagay na nais nitong gawin. Bahala ka, Lindon, kung yan ang gusto mo. Ako naman gagawin ko rin ang aking gusto. Alis na ako rito. Wala naman ako mapapala sa lugar na to Wika ng kanyang kaibigan. Matapos naman itong makapagsalita, agad naman itong kinuha ang supot na nasa gilid ng pinto para gamiting dahilan upang makalabas. Sa pagdating naman ito sa bakuran,
Dali-dali naman yung kumaripas ng takbo na siyang naging sanhi upang hindi niya na yon masundan. Ang tanging nagawa na lamang niya, pagmasdan yon habang unti-unting naglalaho sa kanyang mga mata. Makalipas pa ang ilang minuto, laking gulat na lamang niya nang bigla siyang tabihan ng matanda habang inilalahad sa kanya ang tungkol sa kanyang kasama. Ayon sa matandang babae, wala siyang dapat na ipag-alala dahil nasa ibabaw ng ulap ang kubong tinitirhan nila. Dagdag pa nito na, kaya 1 taon ng kontrata, gawa ng yun lamang ang oras na bumababa ang ulap sa bundok na kanilang inakyat. Mariinding inilahad sa kanya ng matanda, hindi magiging maganda ang premyong tatanggapin ng kaibigan niya. Maya-maya pa, sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, bahagya naman silang natigilan matapos silang makarinig ng mga sigaw di kalayuan. Hindi naglaon, muli niyang nasipat ang kaibigan niya, tumatakbo habang patuloy na umiiyak. Sa pagpasok naman nito sa loob ng bahay, dali-dali naman siya nitong hinanap upang ilahad sa kanya ang tungkol sa mga bagay na naranasan nito. Ayon sa kaibigan niya, ang dulo ng bakurang yon, walang iba kung hindi ang makatanaw ng kawalan. Malakas din ang simoy ng hangin doon na tila bang nasa itaas sila na parte ng kung anong bundok. Nang marinig naman yon ng matanda, agad naman yung lumapit sa kaibigan niya habang nakangisi. Pagturo naman ito sa dibdib nito, seryoso naman yung nagwika rito ng, "Saan ka pumunta? Dahil sa ginawa mo, madadagdagan ang iyong trabaho. Magtrabaho ka na. Ayoko ng tamad at palamunin dito sa bahay ko." Nang marinig naman yon ng kaibigan niya, manginig-nginig naman yung sumunod. Hindi na rin ito sumagot pa sa takot na baka itapon siya ng matandang babae sa kawalang yon. Ilang buwan pa ang lumipas, nagpatuloy ang kanilang pagtatrabaho sa ilalim ng puder nito. Dahil sa dami ng kanilang ginagawa araw-araw, hindi nila napansin ang mabilis na paglipas ng panahon. Isang araw, nagulat na lamang itong si Lindon. Yun na pala ang araw ng pag-iisang taon nila sa bahay na yon. Dahil dito, hindi na muna sila pinatrabaho ng matanda, bagkus ang ginawa nito, pinaghintay sila hanggang hapon. Sa pagsapit naman ng takip silim, naramdaman nila ang pagsayad ng pundasyon ng kubo sa kung anong bagay. Matapos ang mga pangyayari, agad naman silang pinababa ng matanda, bitbit ang tag-isang sako. Ayon dito, yon ang kanilang gantimpala sa kani-kanilang mga trabaho. Dagdag pa nito na umuwi muna sila bago nila buksan ang mga bagay na yon. Kasabay ng pagwika nito ay ang dahan-dahan naman itong pagbalik sa loob ng kubo. Nang marinig naman nila Lindon ang sinabi nito, dali-dali naman silang naglakad papalayo. Habang binabagtas nila ang daan, patuloy pa ring hindi makapaniwala ang kanilang mga sarili buhat sa mga nangyari. Magbabandang 10:00 na nung gabi nang makauwi sila sa baryong kanilang pinagmulan. Hindi rin kasi biro ang layo ng kanilang nilakad para lamang makarating doon. Sa kanilang pagmamasid, pansin na pansin naman nila ang pagbabago ng lugar na kanilang kinagisnan. Don, una na ako sa'yo. Kita na lang tayo bukas. Pasensya ka na sa mga nagawa ko, ha? Wika ng kaibigan niya sa kanya. Wala yun. Basta, huwag muna natin tong sabihin sa kanila. Sige no, mag-iingat ka. Sagot naman niya rito. Pagpasok naman ni Lindon sa loob ng kanilang tahanan, agad naman niyang pinuntahan ang kanyang silid. Pagpasok niya roon, doon bumungad sa kanya ang paborito niyang damit na naiwan niya sa kanyang higaan. Hindi naman niya yun pinansin
gawa ng ang mahalaga para sa kanya ay yung supot na ibinigay ng matanda. Pagsilay naman niya sa loob nito, doon bumungad sa kanya ang isang supot na ginto. Dahil sa kanyang mga nakita, halos hindi naman niya mawari kung ano ang kanyang gagawin sa bagay na yon. Upang hindi ito magbigay ng katanungan sa kanyang pamilya, nagdesisyon siyang itago muna ito pansamantala. Sa paglipas ng mga araw, nagpatuloy ang kanyang buhay na parabang walang nangyari. Sa estado ng kanyang mga magulang at kapatid, pansin na pansin niya na parabang hindi man lang siya nawala ng 1 taon. Nang mapagtanto naman niya ang ganoong sitwasyon, pilit naman siyang nagtrabaho sa bukid para ipagpatuloy ang kanilang buhay. Sa mga unang araw, nasisipat pa naman niya ang kaibigan niya, pero habang patagal ng patagal, meron siyang napapansing pantal sa balat nito. Hindi niya mawari pero parang nagkaroon yon ng kulay itim sa balat sa kanyang magkabilang balikat. Di naman nila ito gaanong pinansin dahil ayon sa kaibigan niya, dumi lang yon. Subalit, ilang buwan pa noon ang lumipas, naging malayo na ang loob nito sa kanya. Hindi na rin yun sumasama sa kanila, gawa ng mas pinipili na lamang nito na magkulong sa loob ng kanilang pamamahay. Dahil sa mabilis na pagbabago ng pag-uugali ng kaibigan niya, nagpasya siyang bisitahin ito sa mismong bahay nito. Dinalhan niya rin yun ng mga paborito nitong pagkain para naman kahit papaano mapalubag ang loob nito. Subalit, nang marating na ni Lindon ang bahay ng kaibigan niyang yon, napansin niyang sarado ito. Sa unang tingin, mapapaisip ka na wala doong tao. Pero nang masipat naman niya ang mga tsinelas sa pinto, nagpatuloy siya roong lumapit para mabisita ang kaibigan niya. Maya-maya pa, pagkatok niya sa pinto, agad naman siyang pinagbuksan ng kapatid nito. Bakit ang dilim dito? Bungad ni Lindon sa kapatid ng kaibigan niya. Ayaw kasi ni kuya ng liwanag eh. Pasok lang ho kayo, Kuya Lindon. Nasa gilid lang ang kuya namin. Pagpasensyahan mo na siya. Medyo agresibo lang kasi siya minsan. Hindi na rin namin alam kung bakit siya nagkakaganyan eh. Sagot naman ng kapatid nito. Nang marinig naman yon ni Lindon, tahimik naman siyang naglakad patungo sa silid ng kaibigan niyang yon. Pagdating niya roon, bahagya naman siyang natigilan matapos niyang maramdaman ang napakasamang presensya na bumabalot sa silid. Sa sobrang bigat nito, hindi niya maipagkakaila na nag-aalangan siyang yon ay buksan. Ngunit pagkaraan pa ng ilang minuto, napilitan na rin siyang buksan ang pinto kung saan doon bumungad sa kanya ang kaibigan niyang nakaupo sa higaan nito, nanlilisik ang mga mata at sa bawat sulok ng silid na yon, meron siyang nakikitang pugot na ulo ng tao na lumulutang. Bagaman takot na noon si Lindon, pinilit niya pa ring lumapit sa kaibigan niya para makipag-usap. Pagpasok niya ng silid, laking gulat na lamang niya nang bigla namang sumarado ang pinto. Sa puntong yon, bahagya naman silang nagkatitigan na parabang napansin na siya nito. Maupo ka, Lindon. Tulalang wika ng kaibigan niya sa kanya. Kasabay ng pagwika nito ay ang dahan-dahan naman itong pagkuha ng isang pinggan na nasa tabi lamang ng kanyang higaan. Pagsilay naman ni Lindon sa bagay na yon, doon niya nasipat ang mapupulang dugo na nakababad sa karning naroon. Dahil dito, napalunok lang naman siya ng laway. Naghihintay ng pagkakataon para ilahad ng kaibigan niya ang tungkol sa mga nangyari. Demonyong babaeng pinagtrabahuhan natin, Lindon. Wala siyang kasing sama. Akala ko, uling ang matatanggap ko bilang kabayaran sa aking trabaho. Yun pala isang sumpa.
Hindi na ako ordinaryong tao. Ni hindi ko na kayang kumain pa ng mga pagkain nating magkakasamang pinagsasaluhan. Umalis ka na, Lindon. Maaring ito na ang huli nating pagkikita. Wika ng kaibigan niya sa kanya. Nang akmang sasagot pa siya, bigla naman siyang natigilan nang masipat niyang bumaliktad ang ulo nito. Dala ng takot noon ni Lindon, hindi na siya nanatili pa sa lugar na yon. Matapos naman niyang masaksihan ng mga pangyayari, agad naman siyang bumalik sa bahay nila para magtago. Akala niya, nagbibiro lang yung kaibigan niya pero ilang araw pa ang lumipas, marami nang nakakita sa pananalasa nito. Bata, matanda, wala yung sinasanto sa oras na nagkakaroon niyo ng pagkakataon para umatake. Maraming albularyo na rin ang nagtutulong-tulong sa nilalang na yon, pero lahat sila walang nagawa para mapigilan ito. Ilang araw pa ang lumipas matapos ang pananalasa ng kaibigan niya. Nasipat naman niya yon sa labas ng kanilang bahay ng 10 oras, nakatayo habang umiiyak. Hindi mawari noon ni Lindon pero pakiramdam niya, siya lamang ang pinaparamdaman nito. Halos ilang beses din yung sumilay sa kanilang tahanan, matapos siyan, napipilitan na rin yung umalis. Magmula noon, hindi niya na yun nakita pa. Yung mga magulang nito, nawalan na rin ng ganang maghanap, gawa ng kahit anong gawin nila, hindi na nila yon makita. Kasabay ng pagkawala nito sa kanilang lugar, ay ang pagkalat ng usap-usapan ukol sa pagiging isa nitong aswang. Ayon sa iilan, paminsan-minsan nasisipat nila ang nilalang na yon na pagala-gala sa mga sakahan. Nakikita rin nila yon sa pampang na nakaupo, animoy nangungulila sa dati nitong buhay. Gayunpaman, sa kabila ng ganoong mga pangyayari, wala sila doong nararamdamang awa. Ayon nga sa mga kababaryo nila, sapat lang na mangyari sa kanya ang ganoong bagay dahil sa wala naman siyang kwenta bilang anak sa kanyang pamilya. Pero alam niyo, Pinuno, kahit kinapupuutan ng karamihan ang kaibigan niyang yon, naniniwala pa rin siya na mabuti ito. Hanggang sa pagtanda din noon ni Lindon, pinilit niyang isikreto ang tungkol sa nangyari sa kanyang kaibigan na nagkaroon ng sumpa buhat sa pagiging isa nitong piniling kasambahay ng isang diwata. Marami ang hindi naniniwala na diwata ito. Pero para kay Lindon, totoo yun. Sa paglipas pa ng mga panahon, nanatili pa ring bansag sa diwata na yon ay ang matandang nakatira sa loob ng ulap. Okay, opinyon ko sa kwento. Gusto ko muna humingi ng sorry, no? Kasi babae pala. Akala ko matandang lalaki lang, nasimulan ko na ng parang boses ng matandang lalaki, kaya dinare-diretso ko na. Kaya sorry. Masasabi ko sa kwento na to, para talaga siyang sobrang kailangan mo ng imagination eh. Well, hindi naman sagad, no? Yung pagganahin mo lang siya talaga para ma-realize mo na napakaganda ng kwento. 'Di ba? Ano yung mga aral na iiwan ng kwento? Huwag kang maging mapansamantala, tsaka huwag kang maging gahaman. Kasi yun yung ginawa ng kaibigan ni Lindon sa kanya. Si Lindon bilang isang napakabait na tao, hindi niya pinapansin yun, tsaka hindi niya pinag-iisipan ng masama yung kaibigan niya. So ano naging ganti? Ano naging balik? Isang supot ng ginto. Baka nga hindi lang yung ginto kasi sa pagkakatanda ko, nabanggit ko nga, binigyan sila ng tag-isang sako. So hindi pa natin alam kung ano yung ibang laman nun, di ba? So para sa akin, yung takbo ng kwento na to, yun nga, huwag tayong maging masyadong mapanlamang. Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.